Hi guys, welcome back again to my channel. Ayan, for today's video, medyo kakaiba siya guys. Hindi to siya mukbang, hindi to siya gala-gala kung saan-saan. Medyo kakaiba siya because I'm going to attempt to fix na ayusin ang laptop na to. Ito ay isang MacBook Pro. 2012 model. Ito ay galing sa kaibigan ko. Nakalimutan niya yung password. Hindi niya alam hindi niya alam pa paano i-fix. Kaanuhan din itong MacBook Pro guys. Lalo na pag late na ang mga old models guys. Pag ino-on mo siya, yan, tingnan natin ito, super tagal mag-boot. Yan. Aabutin ka ng siyam-siyam. Ayan o. Ayan. Kahit pumunta ka ng bathroom, ihihi ka, magpupo ka, super tagal siyang mag-boot. Mag-start. So, ang gagawin natin, may gagawin tayo, no? Papalitan natin yung loob niya para mabilis siya mag-boot. Ayan. Aabutin niya ng mga minutes. So, itatry natin i-fix yan. Actually, ito nakalimutan niya nakalimutan niya yung password na-fix ko na ito. Na-reformat ko na, nalagyan ko na ng password. So, ngayon naman, ang gagawin ko i-upgrade ko siya kasi ito hard disk drive ang nasa loob kaya medyo mabagal ang response. So, papalitan natin ng SSD card. Ito. Ang SSD card, nagpapabilis siya ng performance ng isang laptop. So, mura lang to guys. Ayan. So, ito ang ipapalit ko sa hard disk drive. So, tingnan natin. Okay. So, ito yung laptop guys. And, kailangan pala natin ng tools. Ito. Talaga siya. Ayan, ito may mga mga tools. Ayan. Ayan, simulan natin, no? Ayan, ihiga lang natin ito. Ayun. Ito yun siya guys. Ito yung hard drive na papalitan natin. Ayan. Ito lang papalitan natin. So before natin tanggalin to, tanggalin muna natin yung power ng battery. Okay, so kung nakita niyan guys, ayan, ito ang tatanggalin natin. Itong dalawa. Itong screw. Ayun. Tatanggalin natin ito. Ayun. Ayun, palitan natin ito. Crucial. Alright, so guys, kailangan pala natin tanggalin itong nasa gilid na screw at ilipat natin dito sa kabila.
kailangan natin itong tanggalin. Okay, so i-attach natin to. Ayan. Ngayon, ibalik natin. Pasok ko. Ayan. Ayan. Balik natin itong screw. Ayan. Balik natin ng sa battery para mag-turn on siya. Ayan. Okay. Balik natin yung cover niya. Alright guys, so i-insert na natin itong bootable USB. Then, as we turn on the power, i-ano natin yung option. Ayan po, option button. Ayan. Then, install na natin yung OS. So, ayan guys, na-install na natin yung Mac OS. Tapos, naibalik ko na yung lahat ng mga screw dito. Ayan, naibalik ko na sa lahat. Ngayon, tingnan natin kung may kaibahan ba kaysa nung before. Let's see. Okay, dito na tayo. Turn on natin. 1, 2, 3. Wow! Ayan guys, kita nyo naman gaano kabilis. Kita nyo naman gaano kabilis ang response nang napalitan natin ng SSD card. Ayan. We are in. We are in. Ayan, successful po yung upgrade natin. Successful din yung pag-ayos natin ng password niya, pag-reformat ng disk, at pag-install ng bagong Mac OS. Ayan, so finally natapos din natin guys. Na-fix natin yung lumang laptop. And then very responsive na siya, mas mabilis na siya kaysa dati. And ang ganda na niya guys. So if you like this video guys, please comment down below and hit the like button, and please subscribe na din, and then don't forget the notification bell button. And maraming salamat po sa inyong panonood. I hope to see you again next time sa next video ko. Ayan. Thank you so much guys. Bye bye.